ang alamat ng araw, buwan at mga bituin. Noong unang panahon, ang paligid ay pawang kaliwanagan. Wala pa noong gabi sapagkat laging magkasama ang araw at ang buwan. Bilang mag-asawa, palautos ang araw sa buwan. Hindi nito binibigyan ng kapantay na karapatan ang ina ng tahanan. Sobra naman sa bait si buwan lahat ng utos ni Araw ay sinusunod niya. Kahit na ang ipinag-uutos ay dapat suriin at pabulaanan. Minsang magbalak mamasyal si Araw ay inutusan niya si Buang ipaglaga siya ng mga dahon ng gabi. Kailangang puno ng nilagang dahon ng gabi ang palayok pagbalik ko, utos ni Araw sa nahihintakutang si Buwan. Beh. Pero tiyak na uurong ang mga dahon ng gabing ilalaga ko. Marahang paliwanag ng buwan na mistulang sunod-sunuran sa kanyang asawang naghahariyariyan. Basta tiyakin mong puno ng dahon ng gabi ang palayok pagbabalik ko. Pasigaw na diin ng araw sa nanginginig na may bahay. Nag-iiyak ng nag-iiyak ang buwan. Alam niyang hindi mapupuno ang palayok kapag nilaga sa kalan. Sapagkat lubos na mabait ang buwan, pinagtsagaan niyang lutuing mabuti ang mga dahon ng gabi. Pero kahit si Kaping mapuno ang palayok, ay hindi niya ito magawa. Lagi at laging may bakante pa ring lugar sa loob ng palayok na pinagpapakuluan. Nang magbalik ang araw at itanong ang mga dahon ng gabi ay napailing ang buwan. Hindi, ginawa kong lahat ang makakaya ko, pe pero hindi ko mapuno-puno ang palayok sapagkat umuurong ang mga dahon ng gabing inilalaga ko. Laging ganyan ka, panumbat ng araw. Noong isang linggo, pinapalitan ko sa iyo ng ibang kulay ang asol na karagatan, pero di ka man lang nakasunod sa aking kautosan. At hindi ba, Pinakiusapan din kitang pantayin ang lahat ng burol sa kanluran, pero ano ang ginawa mo? Ipinagkibit-balikat mo lang ang utos ko. Asawa mo ako at hindi utusan! Ngumatal ang boses ng galit na galit na buwan. Pantay lang ang ating karapatan. Kung utusan ang turing mo sa akin, mabuti pang tayo ay maghiwalay. Aba, kung yan ang gusto mo, ay susundin ko. Taas no ang sagot ni Araw. Ako ang ina ng mga bata, kaya kailangan sa akin sila sumama. Para mamatay sa lamig mo? Nangahamong tugon ng araw. Paano kung isasama mo sila? Tiyak na mamamatay sila sa sobrang init mo. Sa akin dapat sumama ang mga bata. Ako ang ama nila. Ako ang ina na laging kayakap nila. Nag-away ang dalawa. Sa paghahatakan nila sa mga anak, ay nahulog ang mga bata sa kalawakan. Mabilis na hinabol ng buwan ang mga anak na naging kumpul ng bituin sa kalangitan. Ang araw ay kontento namang naghihintay na lamang sa kanyang makinang na trono sa kalangitan. Hinihintay pa rin niya ang pagbabalik ng asawa at mga anak. Mapapansing sa umaga at katanghalian, matatanaw natin ang mapagmalaki at magagaliting araw sa kalangitan. Sa gabi naman, makikita natin ang malamlam na liwanag ng buwan at kikislap-kislap na mga bituin sa kaitaasan. Wakas, salamat sa inyong pakikinig. Hanggang sa muli, paalam!